Dito po tayo sa GK Village, Barrio Paraiso. Okay, mag-i-interview ako. Ang pangalan mo? Si Rosemary. Anong gusto mo maging, Rosemary, paglaki mo? Doctor. Gusto mo maging Wow, doktor? ikaw? Ang pangalan mo? Rosemary. Rosemary. Pangalan niya yun eh. Rowena. Si Rowena siya. Naalala niya na si Rowena siya. Gusto niya maging nurse. Eh, ikaw? Gilbert po siya, Gilbert. Si Gilbert. Gilbert, tayo mo nahiya ka? Nahiya. Eh, ikaw, anong gusto mo? Pangalan mo? Asian. Asian? Ito po si Bembe. Hindi, teka muna eh. Tatanong ko muna si Asian kung anong gusto niya. Anong gusto mo paglaki mo? Police. Gusto mo maging polis? Eh, ikaw, ba't ikaw? Walang taguan. Anong gusto mo paglaki mo? Gusto din niya maging doktor. Okay, good. Ikaw, anong gusto mo paglaki mo? Doktor, ang dami. Ba, dami naman doktor. Ano? Bakit ninyo gusto maging doktor? Ba't mo gusto maging doktor? Ano? Para daw makatulong sa mga tao. Oh, to help other Ikaw. people. Bakit gusto mo doktor eh? Para rat ng mga tao. Ikaw, anong gusto mo paglaki mo? Ba't niyo ako tinatawanan? Ikaw, anong pangalan mo? Gwyneth. Oo. Okay, Gwyneth. Anong gusto mo paglaki mo? Anong course, anong gusto mo pag lumaki ka? Nag-iisip siya. Gusto mo bang maging teacher? Nurse? Doktor? Abogado. Lawyer? Abogado? Gusto mo maging presidente. Presidente na lang. Madali lang yun. Presidente ng Pilipinas. Nahihiya pa siya. Ikaw, Oh, anong gusto baguhin mo? ang lipunan na yan. Okay. Ikaw, anong gusto mo paglaki mo? Okay. Police? Okay. Badet. Bye-bye! Paraiso Okay. Village! Sabi niya Okay. bye-bye! Bye-bye. Bye!